sa langit. Kamay ko huwag magalit. Iligtanan mangutang mo bayad. Iligtanan mo bayad mangutang. Tunay mangutang impason lang. Ang iutangan higukon og sundan. Impas utang. Kalau hati ka ko, pati na yung list mo. Apa? Oh, pero kung sugyan ka kuno kung bisa ko sa competition, Ano man? pilin jo ka. Oh, siguro eh. Walang napildi mo taon. No, mga bata, saksi na sila. Wapay siguro kayo. Ay, wala. Mga bata, kisay may nang kanta. Kisay may nang musista. Kisay gwapo na mo. Ako gwapo. Pero nasakto na kayo. Kaya kayo mga bata rin sa pagkita, mga bungkong yung mga bata. Naganyan ako na karanta yan, mga bungkong yung mga bata. Ano na bubo na siya? Oh, ama, may kailangan malito. Ikaw! Di yung kamamulito ko siya. Mga sabi ko siya ay. Tama ko pa rin mga bata na score ko. Pati mga mo. Eh, pati ko tao. Ay, kamo na yung luto ko siya. Kaya kamutan ako, kamamulito ko siya. Sabi mo. Oh, Okay, ha? Mga bata, kisay patiglaw. yung ahak mo yung bata, kamaong din eh. Mga bata, tinay akong ilong. Pinakul mo ba eh? Bukad yung kang ilong. Bukad. Sige na, bukat. Pero hayahay ka ning bukat. Kamu, katawa-katawa mo, galit-galit ka mo, gakmay mong kilong. Susukiya ka mo, abot yung panahon mo, gamay ang hangin. Ako lagi buhi, patay ko mo. Pwede man ka. Sabi hindi ko taon. Ako asulo. Duha naman ko ah. Buha na mo. Ako mo tanan ng mga bata para matay school ta. Patay ka ba? Oo, para matay school. Sige ko na. Mga bata! Kisay na gago! Ako!